Hello pong muli mga katambay! Kamusta po kayo? Kamusta po ang lahat? Magandang araw, gabi, tanghali po sa ating lahat. Kung saan po tayo naroon, mga bansa, saan sulok ng mundo. Kamusta po ang lahat? Nagbabalik pong muli ang inyong katambay, si Katambay Manong po para po magkomento po sa inyo. Dito po sa Tambayang Makabayan, komento po na inyong lingkod. Uh, ito po, komentohan po natin mga katambay, itong uh, ginagawa pong trabaho na na, na wala pong kapaki-pakinabang po sa ating mga Pilipino, sa mga taxpayer. Nakita po natin, dalawang taon na po mahigit ang tinatrabaho po ngayon ng institusyon ng Kamara, puro Duterte, nakapaligid sa Duterte. Walang lubay pong hearing sa mga Duterte. Kahit saan po na hearing, kailangan isangkot ang Duterte. Hearing kay Mayor Guo, kailangan isangkot ang Duterte. Ngayon naman, Usapin po sa sa war on drugs ikabit kay Duterte. EJK kay Duterte. ICC hearing sa puro hearing sa institusyon ng kamara kay Duterte. Ngayon naman po, meron naman po silang uh, pina ginagamit puro sa kulungan po galing mga tamay ang kanilang mga resources, ang kanilang mga eh, testigo kuno mga tambay. Ito po, sikat na sikat po ito nung panahon po ni dating uh, senador Delima. Ito po si Kerwin, Si Erwin yata o Kerwin Espinosa po, mga tabay. Espinosa. Ito po yung drug lord. At mayroon po itong kaso ng mga pagpatay, drug lord. Nakalaya po ito. Kasama po ni dating senador uh, Dilima. Nakalaya na rin po sa issue ng droga, mga tabay. Halos lahat po ng issue ng droga ngayon ay eh, nakakalaya. Dahil yung anak po ng uh, DOJ secretary na nahulihan din po, di umano, ng napakaraming high grade na mariwana, Nakalaya na rin po mga tambay. Absuelto na rin mga tambay. Iba po ngayon sa bagong Pilipinas nila mga tambay. Pagdating po sa droga issue, ay eh, malaya po mga tambay. Ibang-iba na po. Ito po, ah uh, talagang uh, kinakabit po at talagang binabaliktad po ang sitwasyon ngayon. Ngayon iniipit po ang mga ang uh, Senador senador Dela Rosa at siyempre po kasama po ang dating pangulong Duterte rito at si senator Go. Ito po, at etong si Espinosa mga tambay, eh talagang magaling, parang uh, hindi scripted, light camera action. Ngayon, humihingi pa ng tawad ngayon. Ki Sena, dating senadora Laila De Lima mga tambay. Unahin muna natin to senator Bato at isunod natin yung paghingi ng tawad daw kuno kay Laila De Lima, kay dating senadora. sure ano na mga naging sagot ni Senador Bato de la Rosa sa mga akusasyon sa kanya ni Kerwin Espinosa. ni Sen. Ronald Bato dela Rosa si Kerwin Espinosa. Ito ay matapos akusahan nga ni Espinosa ang mambabatas na pinilit umano ni Sen. de la Rosa si Espinosa na idiin sina Peter Lim at ang nooy uh, Sen. Laila de Lima na isang protector o mga protector sa uh, drug or uh, drug or protector ng drug lord. Yun lang, kinumpirm ko lang yung nangyari kay Espinido ha? Yung, uh, yung totoo ba yung sinabi niya na tumatanggap sa kanya ng pera sa Espinido. Yung gabi lang ngayon, after ng Senate hearing, Ipinaliwanag ni Senador De La Rosa isang beses niya lang nakausap si Espinosa nang puntahan niya ito sa kulungan sa ilalim ng kustudiya ng National Bureau of Investigation. Uh, sa totoo lang, ang totoo, lang, totoo, ang totoo daw ay eh, kapag di si Espinido, kung may nangangailangan ng na pera, papadala niya ng pera, uh, hindi daw sumasagot. Ang sinasagot daw, mga Bible verses. Yun ang uh, sa niya, sabi niya. So yun lang ang, yun lang ang uh, Jusok ko na, nasatisfied ako doon sa kanyang, sa kanyang sagot, ay umalis na ako. Yun lang gabi na yun, nag-usap kami. At that, tulad na kaming pinag-usapan. Paano ako mag, uh, mag, mag kuha ko Peter Lim, si Sinong. Ma, anong, anong makukuha ko doon? Na mayroon ng mga investigador na may hawak sa kanya? Ayan mga tambay, ang sagot naman ni eh. Senador Dela Rosa na talaga dinidin siya ngayon ni ni Erwin ni Kerwin Espinosa mga tambay. Ito naman po ang sagot naman po ni Kerwin Espinosa sa paghingi naman po ng tawad sa dating sangkot din po sa droga na si dating senadora De Lima. Painga naman po natin siya. What happened to Kerwin and his father if indeed true is a complete violation of this constitutional guarantee. We laud the Quadcom which includes this representation in initiating the bill which criminalize in a higher sense the extrajudicial killing. Mr. Chair, to conclude my interpellation, dahil nung nasa promise siya, si Kerwin, pinagbigay siya ng mensahe to certain personalities, today I wish to request Kerwin, can you please give your message para kay Laila de Lima, kay General Bato, at kay Presidente Duterte na lahat na panggit mo kanina sa iyong testimonya? <laughs> um, una sa lahat, humingi ako ng kung ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, um, patawarin niyo po ako na nadala sa o na utu-utu sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohan na naman at ang picture na yun nagkataon lang na puma pumasyal ang pamilya ko sa baybay at ang kita tayo <laughs> at nagpapicture ako yun ang ginawa nilang ebidensya ma'am taos ko uh, sa sa kalubloob from the from my heart, I ask, sorry, sorry talaga po ma'am. At kung ano mang plano mo sa ginawa kong pag buhat, buhat o sala o kalambigitan sa droga o kung sa imong buhaton, andam ko mo dawat ma'am. Pero ang ako alang ihangyo, mga ayaw ko ni mo pasaylo sa akong gibuhat kay na pressure ya ragid ko ma'am naluoy ko sa akong mga anak nga gagmay pa kayo atong na patay na akong papa o ako mamatay magunsa na lang akong mga anak mong gibuhat nako na, na buhat buhatan ka o magtumo-tumo o istorya kabahin sa kalambigitan sa droga once again sorry kayo ma'am handa po akong um, harapin kung ano ang ano ang plano mo sa akin po. No, mga ba Narinig po natin yung uh, drug lord na si Kerwin Espinosa. Napakabuting tao po mga tamay. Kasi sa bagong Pilipinas po, ang mga drug lord po, mga sangkot sa droga, di umano, ay mabubuti po. Sila po ngayon ang nagahari po sa bagong Pilipinas. Sila po ang sikat Sikat na sikat po ang involved po sa mga droga, krimen, korupsyon sa ating bagong Pilipinas nila. Sila po nakakalungkot po ang ating basa. Pinagaharian po ngayon na mga involved sa krimen, sa korupsyon, sa droga. Ito po, magsalita ka lang sa institusyon ng Kamara. Kailangan paniwalaan ka na ng sambayang Pilipino. Sila ang tama. Al ano po ba itsura nito nung panahon po ng dating uh, Pangulong Pinoy Aquino? Ano itsura po ng Muntinlupa lupa natin? Di ba? Ano itsura? Di ba? Gawaan ng droga. Di ba? Napatunayan po 'yan. Napatunayan po na gawaan talaga ng droga ang Muntinlupa. lupa. Di ba nagpa-party-party pa sila diyan? Ang gaganda ng kubol nila riyan, air condition. Tapos may concert pa. Di ba, ba nagko-concert pa diyan ang uh, dating secretary ng DOJ na si Secretary Dilima nung araw na yun, mga panahon na yun, di umano. Di diba ba? Kumakanta pa siya ron. Nagpa-party-party sa mga kubol. Sa mga air condition, may mga jacuzzi pa yung iba. Kulungan na munting lupa. May mga, may mga sinihan pa sila sa loob. Disco. Tapos, di ba, meron pa sila ron. I think si Air Kerwin. Si Kerwin, meron pa siyang, uh, ano ron, yung uh, recording studio sa munting lupa nung panahon na yun. Tapos droga. Laganap ang droga sa lupa. Tapos ngayon bigla kang pupunta sa institusyon ng kamara. Tapos magiging uh, ikaw yung isang uh, state, uh, magiging witness. Ikaw ang witness ngayon. At ikaw eh, pinasisinungalingan mo yung issue na sinasabi mo na binulungan ka lang, tinuruan ka lang. Dahil nga nung panahon na yon ay sila ang uh, makapangyarihan sinabi lang na sabihin mo ito, inuutosan kita. You know? Isabit mo si, dating senadora De Lima. Sabihin mo na involved siya sa droga. Ganun po ba? Kaya ngayon naguhugas ka may kakuno para lang maging makatotohanan ng script na sasabihin mo ngayon sa mga Pilipino at kay Kamanong dating senadora Laila De Lima. Patawarin niyo po ako. Dahil idinamay ko po kayo. Sa issue ng droga At pati po yung picture na nakita po nila Na nakita po tayo Na ginamit po nila Para po ma maging uh, involved po kayo sa droga Unbelievable Sino po maniniwala na lang po sa mga ito mga katabay? Yung mga congressman Yung nasa Quad Committee Sila na lang po naniniwala rito Ki Kerwin at kay dating Senadora Delima Sila na lang po Kasi po ngayon mas pinoprotektahan po ng mga congressman, mga representative po, ang mga sangkot po yata sa droga at kriminal at sa krimen at sa mga magnanakaw. Protektado po yata ng institusyon. Nagtatanong lang po ang inyong lingkod. Mukhang yan ang pinoprotektahan po ng bagong Pilipinas nila. Yung mga kriminal, mga drug lord. Kasi halos lahat po ngayon, malaya na eh. Pati po yung nagtago ng pitong taon sa ibang bansa, nasangkot din po sa droga. Ngayon, kumakampanya na. At ito rin po, si Kerwin, tumatakbo pong mayor ito. May kaso pa po ito ng uh, pagpatay. Pero malayang malaya pa po. At yung isa rin po, tumatakbo pong senador. Convicted po ng child abuse. Ibang klase po sa bagong Pilipinas, mga katambay. Ang problema lang po na mabigat na nakikita nila, yung nagtrabaho po, naglinis po ng dumi nila yung dumi nila na ang mga Pilipino ilulugmok po. Ilulugmok sa bisyo na droga. Kinitil. Kinitil, pinigilan, lumaganap ng dating Pangulong Duterte. Kaming mga Pilipino, katulad ni Kamanong, na-appreciate namin yon dahil natatakot kami isang araw, anak namin, pamilya namin, kamag-anak namin, ni adik na rin. Pero dito sa mga congressman na ito ng Quad Committee, wala silang iniintindi. Hindi sila natatakot. You know, pinaba, pabor pa sila. Pabor pa sila sa mga nasangkot na involved sa droga, mga katambay. Ibang klase. You know, Ito po, mga katambay, huwag na wag na po natin bigyan ng pagkakataon. Tumatakbo po ito lahat. Pati po si, si dati Senadora Dilima, tumatakbo po ito bilang party list. Ibang klase po. Lahat ng involved sangkot, di umano sa droga, tumatakbo po ngayon sa ating bansa. Gusto na naman maglingkod. Napakatindi. Ano po mangyayari sa bansa natin? Ang Pangulong Marcos, may issue po ng droga. Di ba? ba? Tapos, ang tumatakbo po ngayon sa atin ngayon, sa midterm election, may mga issue ng droga. Sa local government, may mga issue ng droga. Ang pinoprotektahan lang po ba ng bagong Pilipinas ay eh, puro sangkot sa droga at puro durugista na lang? Nagtatalong po inyong lingkod, anong klaseng gobyerno ito? Di ba, ba? Mas pabor sa mga sangkot sa droga kisa ro sa mga Pilipino na, na sana protektahan mo, ilayo mo sa bisyo ng droga? Yung gumawa ng mabuti, katulad ng dating Pangulong Duterte, may pagmamahal sa Pilipino, may pagmamahal sa kabataan, na wag na nga malulong yung mga dapat na hindi na malulong. Pero ngayon, pinasasama nila. You know? Kaya magkakaalaman ito. Magkakaalaman ang galit ng mga Pilipino sa darating na halalan. Kumento na inyong linggo. Yung galit ng mga Pilipino, galit ng mga butante, matitikman itong mga congressman ito. Itong mga congressman ito ngayon sa, sa bagong Pilipinas nila. Tandaan nyo po mga pagmumukha po mga tamay itong mga congressman ng bagong Pilipinas nila. At itong mga nagmamalinis ngayon, katulad nito ni Kerwin Espinosa at ni dating senadora Laila de Lima, markahan nyo na po yan mga tamay Markahan nyo na po sa inyong mga siyudad mga tamay at sa inyong mga distrito, itong mga congressman na ito. Wala pong ginawang kabutihan po ito sa atin. Komento na inyong lingkod. Wala. Nada. Wala pong ginawang kabutihan po ito sa loob ng tatlong taon dahil magtatatlong taon na po ito sa susunod na taon dahil tapos na po ang termo, termino nila itong mga congressman, representative kasama ang party list. Ano po ginawa? Nagkaroon po ba ng solusyon ang problema natin? Kahirapan, kawalan, kakulangan ng trabaho, nagtataas ang bilihin, gasolina, kuryente, tubig. May ginawa po ba ito? Ano po pinamukha sa atin itong mga congressman ito? Ano po? Kasama po ang Senado. Ano po pinamukha sa atin? Problema. Ang binibigay po nasa sa atin, Duterte lang. Kailangan sa Duterte lang tayo tumutok. Tapos, bibigyan lang tayo ng solusyon. Ayuda. Ayuda. Puro banay solution solusyon. Tapos, ayuda. Isang damukal na korupsyon yan. Di umano. Isang damokal na korupsyon yan. Di umano, mga katambay. Pagkaayuda. Lalo na yung kadiwa. Kaya, mga katambay, yung ganito, lalo nyo lang ginagalit ang mga Pilipino, itong mga institusyon ng Kamara, ipamumukha nyo sa amin na mas mabuting tao itong si Kerwin Espinosa at si dating senadora Laila de Lima, mas mabuti sila, mas maganda ang ginawa nila, nadamay lang sila. Nadamay lang. Ginamit lang. Samantalang nung panahon nila, nagdi-disco, nagko-concert sa bilangguan. May gawaan ng droga. Ang gaganda ng kubol, air-condition. Mga katambay, nakapagpapasok pa, labas-pasok doon. Pag gusto raw nung diumanon ng mga babae. Di ba ba? Pati mga artista, may nagpatutuoron, nagko-concert sila. Biruin niyo yon, Mga sikat na artista. Natatandaan nga ni Kamanong, di umano, di ba? Parang nabanggit din po 'yan ng isang Sharon Cuneta kung hindi nagkakamali si Kamanong. Komento ni Kamanoong para naka nakapag-concert din siya sa Bilangguan sa Munting Lupa, mga tambay. Di po ba? Grabe, ganun po karaming pera dahil sa droga sa loob ng Munting Lupa. Pero itong mga kagalang-galang di umano na institusyon ng kamara, Masaya sila dahil laga na pa droga sa kulungan. Masaya sila ron. Galit sila ron sa ayaw ng droga. Galit sila sa dating Pangulong Duterte kibato na ayaw ng droga. Pinuproteksyon na ng mga Pilipino. May protection tayo. Iabolis na po natin yan. Komento ni Kamano. Iabolis na po natin yung mga nakaupo na yan. Komento ng inyong lingkod. Wala pong kabutihan gagawin sa atin itong mga congressman na ito. Itong mga nakaupo na ito. Kaya lang, Mahirap gawin yan, lalo ko mga Pilipino yung natatapala ng pera, nabubusalan ng pera mga Pilipino. Kung binibigyan at tinatanggap at binoboto pa rin sila, yan kasi ang sakit misa ng mga Pilipino. Eh. Pag nabigyan mo ng pera, iboboto ka na. Maging matalino naman po tayo. Pwede naman natin kunin yung pera, pero wag naman natin sila iboto. Wala naman silang ginagawa kabutihan sa atin. Tatlong taon, you know, Binusog lang tayo sa isyo ng Duterte. Pinaikot lang tayo na pinaikot sa isyo ng Duterte. Sa Vice President, kila Bato, kila Roque, ki dating Pangulong Duterte, ki Baste. Diyan lang tayo pinaikot ng pinaikot. Kasama si Kibuloy, ang bihirang buhay yan. Isang damukal na pera ang nawawalda sa ating basa. Ganito lang sila nagtrabaho sa atin sa loob ng tatlong taon. Puro issue lang ng Duterte. Tapos ngayon, pakikitaan tayo lahat na nakakulong. Yung nakaraan, yung mga nakakulong. Ang, uh, ang guest nila dyan, testigo nila sa Quad Committee. Ngayon naman, isang drug lord naman. At isang mamamatay tao na mayroong uh, conviction. Convicted po ito. Ibang klase po ang mga congressman natin ngayon. Ibang iba po sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Kaya kailangan po talaga mabalik ang isang Duterte para po tuluyan na po uh, hindi na natin makita yung ganitong gawain ng uh, institusyon ng kamera. Never po nangyari yan eh. Yung ganyang style na talagang lahat ng resources mo dyan, puro bilanggo, puro may kaso, mga drug lord. Sila ngayon sila ngayon pinamumukha mo sa Pilipino na sila'y tama, sila'y mabuti. Yung gumawa ng tama sa bansa, siya pang mali, siya pang may kasalanan. Ibang klase kayo. Isip-isip po tayo mga katambay. Mga kababayan ko, mag-isip po tayo. Panahon na sa susunod na taon. Tandaan po natin ito mga tambay. Kung ito po ay nasa mga distrito nyo, itong lahat, mabibilang nyo lang po sa daliri natin ng mga matitinong congressman dyan. Di ba? Matitino. Dahil nakita lang ni Kamanong dyan, si Pulong, si Pulong lang po ang nagpasa na kanyang liquidation with receipt sa COA. Maliban doon, wala nang natatandaan si Kamanong na nagpapasa sa kuwa itong mga congressman na ito. Hindi natin alam. Walang public hearing ang mga budget niyan, mga katambay. Wala. Hindi natin alam mga confidential niyan. Extraordinary niyan. Travel pa niyan, mga katambay. Kaya, alam na natin ang gagawin natin. Si Kamanong, alam ko na ang gagawin ko, mga katambay, sa susunod na taon. Sana ganun din po kayo. Ay, nako, nakakalungkot yung presidente na napaaganda ng ginawa sa Pilipinas. You know? Ini-stop niya ang droga. Pero ngayon sa bagong Pilipinas nila, buhay na buhay na naman po mga drug lord. Malayang malaya at sikat na sikat mga katambay. At talagang may proteksyon yata di umano sa bagong Pilipinas. protektado. Protektado sila lahat. Magnanakaw, kriminal, drug lord, yata sa bagong Pilipinas. May protection mga katambay. Muli po si Katambay Manong, nalulungkot man, pero umaasa pa rin na meron pa isang Duterte na magtatama dito po sa nakikita nating pasama ng pasama na naman ng ating basa, lalo sa krimen at droga at korupsyon. Maraming maraming salamat po sa mga gusto po ng ating malita na channel, Tambayang Makabayan, sa YouTube at TikTok. At thank you rin po sa mga nagla-like, share, and subscribe. At sa mga nagko-comment, syempre po. At sa muli po mga tambay, maraming maraming salamat po. Ingatan nawa. Paalam. Bye-bye.